Hi guys, it's me again, Kyle Bautista, and welcome back to Kyle TV. Okay, so for today's video, meron akong ipapakilalang hormones or female hormones sa inyong mga sis. At itong hormones na to, or itong pills na to, ay pinaniniwalaang ito ang gamit ng mga trans icon ng Pilipinas. At ito rin ang pinaniniwalaan din ito ay kakambal ni Estrofem when it comes to effectivity. So mag-unboxing tayo ngayon mga sis. Yung pills or yung hormones na tinutukoy ko ay walang iba kundi si Progynova. Ayan siya mga sis, si Progynova. So katulad ni Estrofem, meron din siyang 2 mg ng estradiol. Okay, and sabi nila, kakambal daw to ni Estrofem kasi kung anong nakukuha mo kay Estrofem ay siyang ang makukuha mo dito sa Progynova. So, hindi ko pa masasabi kung totoo siya kasi hindi ko pa natatry, pero matatry ko na rin siya. Ang pinagkaibahan lang nila ni Estrofem, si Estrofem kasi micronized yung pagkakagawa niya. Ibig sabihin sobrang pino siya, kaya sublingual siya. So, ibig sabihin si Progynova, oral siya mga sis. Iinumin lang natin siya with water and then, yun, gano'n na siya. May isa pa akong box ng Estrofem, uubusin ko lang siya. Then after that, gagamitin ko na si Progynova. So, bubuksan na natin siya mga sis. Ano ba? Ayan. By the way, yung isang box nito, nagkakahalaga yata ng 1,400. Tapos yung isang balig niya, kasi yung isang box ay ito na nga. Buksan muna natin. Alright. So yung isang box niya ay meron ng 3 film. Okay. And sa bawat isang film ay meron siya 28 tablets sa isang pad. So ganito po. So 3 pad siya sa isang box. Yung isang pad nito mabibili mo yata ng 450 to 550 pesos. So, ayan siya mga sis. Ayan. By the way, minanufactured to sa France and then in-import siya ni Thailand. So, yung in-order ko ay galing Thailand. So, ayun. Wala pa ako masyadong ibang masasabi tungkol sa kanya kasi hindi ko pa nga siya nagagamit. So, siguro kapag naka 1 month na ako, magbibigay ulit ako ng feedback. Okay? Estrofem versus Progynova. Pero sobrang excited akong itry siya kasi nga isa siya sa pinaka ginagamit or maintenance ng mga trans icon. Hindi lang dito sa Pilipinas, pati sa ibang bansa, lalo na sa Thailand. So, I'm very excited kung ano yung magiging resulta niya sa akin. By the way guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo na nasa Montalban, Rizal ulit ako ngayon. So, ipapakita ko sa inyo kung saan ako nagpi-film or kung saan ako nagba-vlog pag nandito ako. Medyo iikot ko kayo dito sa kubo. Nasa bandang likuran kasi ako ng bahay namin. So, eto na. Ayan. So, first of all, mga sis, ayan po yung ginagawa kong background ko pag nagpi-film ako dito sa Montalban, Rizal. Okay. Ito po yung kubo. Ayan. Tapos, ayan naman po yung papunta dun sa bahay namin. Kulungan po ng manok yung nakikita nyo. So, ayan po. Ayan po siya. Ayan. So, dyan po sa gilid, meron po siyang parang balon. Atras ako ng konti para makita nyo pa yung... Ayan. So, ayan po yung kubo. Tapos, sa harapan po, nung pinag-filman ko ay ilog na po mismo. Kaya minsan medyo may background noise siya. Lapit natin konti. Medyo malalim siya simula sa kubo. Pero ayan siya. Sobrang ang sarap tumambay dito mga sis, lalo na sa umaga pag magkakape ka. So, ayan.
po. Meron din pong pahingahan dito. Medyo madilim. Ayan. May pahingahan din po dito. Ayan. May mga laruan ng mga bata kasi kapag pupunta kami lahat dito, dito talaga yung tambayan namin. So again guys, kung bago ka pa sa channel ko, please do subscribe now and thank you so much for watching this video. My name is Kel Bautista.